Suspect po sa pamamaril sa dating kapitan sa Lingayen, Pangasinan, Timboga. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Agad na aresto sa parehong araw ng Lingayen Police Station ang isa sa mga suspect na riding in tandem na bumarila sa isang retiradong pulis at dating punong barangay ng Barangay Tumbar, Lingayen noong Abril 8. Agad ding sinampahan ng kasong murder na walang inirekomendang piyansa ang suspect habang pinaghahanap pa ang isa sa mga kasamahan nito. Sa panayam kay Deputy Chief of Police Police Major Arnold Soriano, ikinaunta pa ng biktima sa kanyang anak ang pagkakakilanlan ng suspect bago ito tuluyang pumanaw. Nireveal po ng anak ng ating biktima na bago malagutan ng hininga ang kanyang ama ay nasabi niya ang pagkakakilala ng ating suspect saan habang ang kapulisan ng Lingayen ay magsasagawa ng hot pursuit operation, ang nabanggit na suspect ng ating biktima ay agarang na aresto. Patuloy namang iniimbestigahan ng pulisya ang motibo sa pamamaril at hindi inaalis ang posibilidad na may kaugnayan ito sa kanyang dating katungkulan. Panawagan naman ng kapulisan ang kooperasyon ng publiko upang agad malutas ang kaso at makamit ng pamilya ang hustisya. Sa ating mga kababayan, unang-una ay hiningi po namin ang suporta ng bawat mamamayan dito po sa ating bayang Lingayen na kayo po ay makipagtulungan sa inyong kapulisan kung mayroon po kayong mga napapansin na kahinahinala sa inyong mga lugar upang ang inyong kapulisan ay makagawa ng agarang aksyon at ma-prevent natin yung mga ganitong pangyayari. Mula rito sa Lingayen Police Station, ako po si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.